nag-freeze ako ng water, hinalik. Tapos yung brood ko, pinagay ko na dito. Parang siya ice milk. Yeah. Jadi man? Sleep. Hah? Mag-review. Mag-tiktok lang siya. Hindi dapat mag-tiktok na. Oo nga. Ayusin ko. Inaaral ko pa kung paano. Pero may isa kong in-edit. Nalala mo yung video natin. Nalala mo yung video na, yung video na yung nasa dagat tayo, yung nagagano'n ako. Nag-switch ako ng data. Siguro sa wifi. Wait lang, nalala mo yung magla-lunch tayo. Yung nagagano'n ako. Pinubulang lang ako. Oo, nagagano'n ako. I-edit ko siya. Naglagay ako in-edit ko siya. Yung mga, basta yung mga reels. Masakit? Pag... Hindi, ayan, may naisip dito. May ano siya rin. Pag, minsan ako na pag-spray, pero pag sinide, pag sinide ko siya na ganyan. Mas parang yung sumasabi. At dito. Sa kabila. Dami. Kaya, ito yung pwede. Kasi nagtutulungan kami sa gitna dito na eh. Ano pa di ba? Hindi, kung wala ata si Sir Ito. Okay, sir. Hindi mo.